to Filipino TV. Ito po ay part ng drone shot ng 100 Island, Alaminos City, Pangasinan, Philippines. Part 2 po ito mga kababayan ko at makikita po natin ang ating naapektuhan ng typhoon o emong at kasalukuyan po na inaayos pa po ito. Nung time na nag-visit po tayo dito, naapektuhan po ang mga kabuhayan ng ating mga kababayang Pilipino, pero tuloy po ang buhay. Sa awa't loobin ng Diyos at magkaroon po tayo ng magandang halimbawa ang ating gobyerno. Maraming salamat po mga kababayan ko. Maging part po kayo ng ating channel, Filipino TV and Filipino Life Stories. Please subscribe to our channel. Thank you very much. God bless everyone.